Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Yala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear Gumikinang na Tambalang, Nicole Yala at Diego Bandido. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Pam. 28 years old at isa sa marami ninyong taga-subaybay dito sa Pampanga. Sumulat po ako dahil nais ko po sanang humingi ng payo. Naguguluhan po kasi ako at hindi ko po alam kung ano ba ang dapat kong gawin. Ganito po kasi. Akala ko po dati isa akong maswerteng nilalang pagdating sa biyanan. Malapit po ang bahay namin sa parents ng asawa ko. At plinano namin yon. Sabi ko okay lang naman kasi hindi naman kami magkakasama sa iisang bubong. Mabait naman ang mother-in-law ko. Anak pa nga ang tawag niya sa akin. Kaya nung humingi siya ng spare key ng bahay namin para sa emergency situations, ibinigay namin ng walang pag-aalinlangan. Nagsimula ang problema nang masira yung washing machine nila. Paminsan-minsan pumupunta si mother-in-law sa bahay para makigamit ng washing machine namin. Hindi naman ako madamot at gusto ko din naman makatulong kaya hinayaan ko lang. Dumalas yung dating. Paminsan-minsan hanggang naging halos araw-araw na siyang naglalaba sa bahay. Hindi lang sarili niyang labada ang nilalabhan niya. Sinama na niya ang mga damit ng bayaw ko, mga bedsheets, naglalakihang tuwalya at pati yung mga basahan sa bahay nila. Hindi siya nagdadala ng sariling detergent or fabric conditioner. Isang araw, pagod na pagod akong umuwi galing sa trabaho. Magpapahinga sana ako pero pagpasok ko sa bahay, narinig kong umaandar ang washing machine. Nagtaka ko dahil wala namang tao. Pagtingin ko sa phone ko, may message pala si mother-in-law. Pakisampay ko daw yung nakasalang niyang labada. Hindi natapos doon ang kwento ng labada. Habang tumatagal, naapektuhan na pati sarili kong schedule. May mga pagkakataong hindi ko na malabhan agad ang mga uniform ko sa work dahil ginagamit niya ang washing machine. Madalas din na magsasalang siya ng labada at aalis na lang dahil alam niyang may magsasampay ng nilabhan niya. Kinausap ko na ang asawa ko at sinabing baka pwedeng kunin na namin ang spare key ng bahay sa nanay niya. Imbes na pakinggan ako, sinabihan akong pinapalaki ko daw ang issue. Wala nakikitang mali ang asawa ko sa sitwasyon. Hindi mahalaga sa kanya na unti-unti nang nababaliwala ang boundaries namin bilang mag-asawa at bilang may-ari ng sarili naming bahay. Kaya naman, napagdesisyonan kong umalis at umuwi muna sa mga magulang ko. Tumawag, nag-text at pinuntahan niya ako pero hindi ko pa siya kinakausap. Ang totoo po niyan, pinag-iisipan ko po kung babalik pa ako sa bahay naming mag-asawa. Tambalang kumikinang kung kayo po ang nasa kalagayan ko, ano pong gagawin po ninyo. Salamat po sa inyong payo, ang inyong kumikinang na tagapakinig. Pam. Pam na taga Pampanga. Pampanga! Pam from Pampanga! From Pampanga. Ayan! Kumusta naman po ang mga sisig dyan at ang mga tosino at longganisa? Oo. Bakya naman. Ayan. Okay, kay Pam. Ako para sa akin, isa lang ang naisip kong solusyon eh.
mag-iipon ako para bumili ng bagong washing machine sa mother-in-law ko. Oh, yun. Yun lang. Tapos, Hindi ko na para i-complicate kasi katulad niyan, kinausap mo na yung mister mo. Ayaw niyang gawing isang malaking issue. Aha. Kasi kung totoo, kung hihimay-himayin natin, magiging malaking issue to eh. Sasabihin namin na hindi dapat talaga na nag-overstep ng boundaries. Correct. Okay lang naman makihiram pero wag nang ikaw yung magsampay. Aha. Pagka inisa-isa natin yan, feeling ko lang lalaki ng lalaki Oo. yung issue na para Correct. bang, kami pa naman, ang hilig namin magpalaki ng issue. Ayan. Minsan nga, yung mga ibang humihingi ng advice sa Burnay, actually, hindi humihingi ng Oo, advice eh. nagkukwento lang. Correct, nagkukwento lang. Kami binibigyan namin Ay, ng dahil issue. walang problema. Hala. Binibigyan namin ng issue. So, wag na natin para palakihin pa. Oo. Parang kaya- balik tayo sa root cause. Oo, correct. Ang root Ayan. cause lang talaga nito is Sira- nasira yung washing machine nila. yan. So kung overstepping na ng boundaries, sobra na yung paggamit, and Aha. obviously ang tindi ng gamit kasi pati bedsheet doon sa mga, hindi naman din, kung sira ang washing machine mo, hindi ka naman mamimili lang ng lalabhan eh. Aha. Lahat ng kailangan labhan, kung meron kang mahihiraman na washing machine, lalaban mo talaga Oo. doon. So hindi na ito yung issue ng pati damit ng bayaw. Basta nang hirap ng washing machine, ano man ang isa lang dyan, Ayan. wala nang problema doon. So, Oo. the root cause is, sira yung washing machine at Aha. nag-overstep ng boundaries dahil doon. Correct. So, wag na nating parang i-complicate na Oo. tipong hindi ka na uuwi. Oh, tama. Dahil lang Yun sa... dahil lang, hindi namin nilalang yung problema ha. Pero Oo. kung susumahin mo, dahil lang din talaga ito sa Oo. washing machine, na magkano lang naman din talaga. Kung gusto mo yung automatic na medyo hindi mahirapan na magsampay, there will always be promos. Oo. Okay, di ba? May mga buy now, pay later. Correct. O kaya ipunan mo muna. Oh, sa Diba? Astron, mura yung mga Mura, ano nila. correct, mga appliances. Appliances, O, diba? posible, ang maganda pa dito, meron ng online na buying. Yes, Hindi mo oo. na kailangan pumunta pa sa actual na store, Oo, di ba? i-deliver na lang din sa inyo. I-deliver na lang. So, di ba yun naman ang punot dulo doon? Siguro one at a time. Halimbawa, balik muna tayo dun sa root cause, 'di ba, na yung sirang washing machine. Yun lang siya. So ngayon, kung bibigyan mo si Biena ng maayos na washing machine, at pag pumunta pa rin sa inyo, Ayan. Ibang usapan na yan. Correct, ah. Message ka ulit. Totoo. Saka na natin pag-usapan ulit. Kasi kung Oo. halimbawa, kasi feeling ko, the washing machine itself, Oho. ito yung isa sa mga kwento na may wagang Burnay na may actual na practical na Oo. solusyon sa problema eh. Tama. So kung yung washing machine ay sira at Oo. punta nang siya ng punta, edi mag-ipon Oho. o kaya ipangutang mo na lang para Correct. manandyan na agad. Ipangutang as in loan with credit card or whatever, di ba? Oo. Ganyan. Para magkaroon siya ng washing machine. Yes, oh. At hindi na siya magpunta doon, mangutos ng isasampay. Hindi ka na makalaban ng sarili mong mga damit, di ba? Oo. Hindi ba't yun lang naman talagang pulot dulo? Oo. Now doon, para hindi naman sumama yung loob mo doon sa asawa mo, again, it's normal at natural yan sa isang anak na alam mo, maawayin mo yung magulang mo. So natural lang kahit papaano, papaano. medyo, di ba? Huwag mo nang Huwag gawin palakihin. kasi Oo. washing machine lang. Kasi alam mo kung sa totoo mo, kung ako yung husband malalagay din ako sa gitna. Correct. Ayoko masaktan yung nanay ko, ayaw din kita masaktan. Totoo din naman. Gusto niya lang naman din na Yung harmony, correct, di ba? magkaroon ng harmony na kung Oo. pwede naman. Kaya lang yun nga, napunta na ito sa lumayas ka na. Oo. Tapos hindi ka na sumasagot. Kaya ang isip ko, ito talaga lalakyan nating issue. Ang iniisip ko tuloy, Jigs, baka naman hindi lang washing machine yung issue. Ito na naman tayo sa trigger. Baka trigger lang yung washing machine, pero matagal mo ng concern ang mother-in-law. Yes, oo. Matagal mo ng concern na hindi na establish ng asawa mo yung independence, yung Oo. life away from the mother-in-law. Baka may Oo. mga gano'n na kasi kung washing machine lang talaga ito, di palitan ng washing machine. Ito na yung sinasabi kanina ni Nicole na talagang lalala yung problema mo. Correct. Pag sabi ka, nagkonsulta. Kasi himay-himayan namin kung ano yung... Pag hinimay natin talaga. Oo. Pag hinimay mo talaga, maiinis ka eh. Correct. Kaya lang punot dulo, washing machine. Or Oo. siguro, Jegs, ang punot dulo naman dito ni Pam, hindi na yung washing machine. Prinsipyo siguro. Oo, yun. Yun na lang isa pa yun. nilalaban niya. Yung Paninindigan. Oo. Yung nai-invade na yung Privacy, correct, personal mo. space. Naalala ko isang kwento dito sa atin na parang ganito din, parang yung biyenan din ata na may susi din. Oo. Na yung umuwi silang dalawa at nag-trip silang medyo mag-playmate. Oo, Tapos mag-playtime ng kusino. playtime dun sa sala. Oo, may boylet kasi yung yung mother-in-law. Parang ganun, di ba? Hindi, Or something. mag-asawa sila. Oo. Tapos, biglang bumukas yung pinto. Oo
nga pala yun yung kwento. So mag-asawa, nag-playtime sa Sa sala. oo. 'Di ba? May susi, Nakalimutan nila. may susi yung mother-in-law. Ako para sa akin wala namang masama sa pagbibigay ng susi kung may Yes. purpose. Oo. At saka magsasabi. Oh, tsaka dapat malinaw yung boundary. Correct. Hindi po porke meron kang susi at binigyan ka ng ganyang klaseng freedom Oo. na magkaroon ng susi, ibig sabihin aabusuhin mo Correct, na hindi oo. ka magsasabi kung kailan ka pupunta. Kasi Oo. yun na nga, 'di ba? Baka mamaya may playtime Oo. sa sala, magulat kayo, Correct, kasi may magkapahiyaan. di ba, may gagawin kayo ng personal Oo, na gusto yung subukan. Correct, 'di ba? Tapos si mother, Tapos si mother biglang dadating, 'di ba? Ang pangit. makita yung puwet mo. Ayan, di ba? Ang pangit, hindi maganda, di ba? So, baka feeling ko lang, kaya napunta na siya sa talagang lumayas ka na, Aha. maaring trigger na Again, lang yung trigger. washing machine. Oo. Feeling ko, kasi para sa akin pwede pa yan para hindi ka lumayas, tsaka yung para hindi ka na umuwi. Oo. Di ba? Para hindi ka na umuwi. Tsaka Ibig sabihin mas malalim. Una-una, hindi mo naman kaaway dito yung asawa mo eh. Hindi rin. Di ba? Kung tingnan mo kung saan siya nanggagaling kasi nanay niya eh. Alam naman, maawayin niya nanay Oo, niya. tsaka, alam mo, pagka matatanda na pati magsi-self-pity yan. Oo. Siyempre, siguro kilala niya rin yung nanay niya. Ako, hindi ko kilala yung nanay nung asawa mo, yung mother-in-law mo. Pero, generally na lang, kung halimbawa may edad, Oo. 'di ba? Pag may edad, medyo extra ang layer ng ang balat nila ay Oho. sibuyas na talaga. Tama. Unang layer pa lang na i-scratch mo yan, iiyak na yan, 'di ba? Correct. May possibility na sensitive kaya Oho. hindi niya rin para wag mo nang gamitin yung washing machine. Ang sakit kasing pakinggan yun eh Oo. kapag ka Kahit ako, sinabing hindi ganun. ko masasabi sa magulang ko, kung andyan pa yung magulang ko, na sabihin ng asawa ko na tungkol sa washing machine. Oo. Hindi ko sasabihin eh. Ikaw, kakayanin mo ba na Hindi, wag mo nang gamitin? yung washing machine namin, di ba ang pangit? Kasi nagagalit na yung asawa Correct. ko. Ayaw ko naman kasing masira yung Pangalan ni Paano? asawa na dahil sa washing machine lang din. At Oo. ayaw mo din naman masaktan yung nanay mo na hindi naman niya gagawin yun kung ayos naman yung washing Oo. machine, di ba? Ganon. So yun, again, balik tayo dun sa root cause. The washing machine na sira. Mhm. Kung kayang bigyan. And then, sa susunod, pwedeng unti-untiin mo. Palit kayo ng doorknob. Yan, pwede. Pero wag nang ganun kasi sasama loob niya na hindi na gumagana yung susi, di ba? Ay, sorry na. Nagpalit pala kami ng doorknob Hindi kasi... ko pala namin sinabi, di ba? Mas magkakasamaan pa ng loob. Oo. Feeling ko meron talagang root cause yan para ayaw mo nang umuwi. Ayan, oo. Baka too much. Baka medyo may something na in the past. Ayan, oo. Ganon. Pero wag naman sana ganon kasi again, Wag. kung Pwedeng washing solusyon machine na madali eh. Oo, kung washing machine na sira lang, mababaw Oo. para lumayas ka. Correct ka. So yun nga, kaya feeling ko, it's not the washing machine lang. Oo. 'Di ba? May Ayan. mga pag-overstep na ng boundaries at one point na medyo hirap na kayong Kasama na yun, tingin ko, yung inuutusan siya. Ayan. Gusto magpahinga. Pakisampay na lang. Oo, mga Parang feeling mo ganon. ginagawa ka ng muchacha. Oo, correct. Ayan. 'Di ba? Iniwan na lang doon tapos pinasampay sa iyo, Oo. 'di ba? May ganong lalim. Tama. Kasama pa rin po ang tambalang kumikinang. Ako po si Diego Bandido. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!